What's up guys? Kumusta kayo? It's me again, Joseph Kate. So for today's video guys, let's talk about BPI Personal Loan. So ano nga ba yung BPI Personal Loan? Para saan? Magkano yung pwede nyong maloan? Yung pinakamalaki at saka yung pinakamaliit? Ano nga ba yung mga requirements? Kasi syempre, hindi naman siya ganun lang. Kailangan of course ng required documents. Kung ikaw ay employed or self-employed or you are a businessman. Required documents yun as proof na ikaw ay ganun yung pinagkakakitaan mo. Kasi uutang kayo ng pera sa banko, naninigurado din sila. At paano nga ba ma-approve? Paano nga ba mag-loan nang walang requirements? Malalaman nyo sa vlog na ito. At saka, isishare ko din sa inyo guys yung sample computation ng monthly amortization kung yung loan nyo is hanggang 12 months lang, 24 months, or 36 months. Ibibigay ko sa inyo, isishare ko sa inyo yung sample computation para naman magkaroon kayo ng idea if ever na magkano yung malo ninyo. Kasi guys, nagpadala si BPI sa akin ng text message regarding sa personal loan, nandito nakalagay, get hassle-free funds to lighten the load, Joseph. Apply for a BPI personal loan. Help you consolidate your debts. So, pag sinabing consolidate, halimbawa, eh, mag-loan kayo ng malaki sa kanila, then bayaran nyo lahat para iisa na lang yung babayaran nyo, yung BPI na lang. Iisang isipin na lang. Parang ganon yung pinupoint dito. Then, pay in affordable monthly installments for up to 36 months. So, ibig sabihin, 3 years yung maximum tenurement ng loan. As a valued client, you can easily apply. To learn more, magdagbigay sila ng website. So, maya nagbigay sila ng promo code. Siyempre, hindi ko lang pwede ipakita, guys, kasi confidential siya. Pero bago ko magpatuloy, guys, nais muna kita imbitahan na mag-subscribe sa YouTube channel ko kung bago ka pa lang kasi marami pa po akong ishishare ng mga tutorials, knowledge, and experience of mine in the future. Kaya naman huwag niyong kalimutan mag-subscribe para updated kayo lagi sa mga vlogs na i-upload ko. Yun lang po at maraming salamat po. So ayan, nakikita nyo guys, si ate girl, masayang masayo siya kasi nakalagay es BPI personal loan up to 3 million cash. So ibig sabihin, yung pinakamalaking pwede nyo ma-loan sa personal loan ng BPI is 3 million. Easily get the cash you need today with the BPI personal loan. So hindi yung features nyo guys, high loanable amount up to 3 million or up to 6 times of your monthly income. So, ibig sabihin, kapag kumikita kayo ng 100,000 a month, pwede kayo makapag-loan ng 600,000. Ganun. Easy to avail, no collateral required, minimal documents needed. Light flexible payment terms, equal monthly installments of up to 36 months. So, nandito na guys yung sample computations ng personal loan ni BPI sample monthly installments is, halimbawa yung loan amount nyo is 50,000. Yung magiging monthly nyo guys sa 36 months is 1,989. Kung 100,000 naman, ayan nakikita nyo, 3,978. Kung 500,000, 19,889. Kung 1,000,000, 39,778. Kung 3,000,000, yan yung 119,333. Sa 36 months yun or 3 years na sample computation. Then, sa 24 months naman, na tenurement ng loan nyo is sa 50,000, 2,683, sa 100,000, 5,367, sa 500,000, 26,833, 53667 3,161,000 sa 24 months lang. Kung gusto nyo 12 months lang para makatipid kayo sa interest, nandito yung monthly amortization ng 50,000, 4,767, sa 100,000, Sa 500,000, 47,667. Sa 1,095,333. Sa 3,286,000 pesos. Sa 12 months yon. At saka may note dito sa babagay guys, nakikita nyo. The table presents indicative monthly installments on sample loan amount. The final monthly installment will be based on the approved loan amount. It will be reflected in the loan documents to be signed by the customer to signify availment of the approved loans. So ibig sabihin, sample ito guys. Kung na-approve lang yung 100,000, no? yun lang yung i-compute kung ilang months or years yung tenurement ng loan minyo So, how do I apply for a BPI personal loan? So, ito na yung kung paano mag-apply sa BPI personal loan. Step 1, check that you met the following qualifications. Philippine citizens residing in the Philippines, of, of course, dapat Filipino citizens kayo. At least 21 years old, but not older than 60 years old of age, the time of loan maturity. So, ibig sabihin, 21 years old dapat kayo, yung qualifications niya at hindi dapat kayo lalagpas ng 60 years old kapag nag-maturity na yung loan nyo. Halimbawa, nag-loan kayo ng 59 years old kayo, so 3 years o oh, hindi kayo ma-approve kasi 60 years old na kayo kung matatapos yung loan ninyo. Pwede pa kayo ma-approve sa 1 year lang. Kasi nakalagay dito, but not older than 60 years old. Ibig so, sabihin, pag 59 years old kayo na nag-loan, 1 year lang yung pwede nyo i-indicate doon na loan tenurement nyo. If employed kayo, a gross income of at least PHP, Philippine Peso, 15,000 a month or 195,000 a year. At least two years with the company and confirmed as a permanent employee. So, ibig sabihin, regular employee kayo. Kasi hinahamanapan kayo ng Certificate of Employment at saka Payslip. If self-employed, a gross income of at least 30,000 a month or 360,000 per year. At least two years profitable operations or practice. So, step 2 naman, prepare your income document. If you have an existing Philippine issued principal credit card for the last 12 months with a credit limit of at least 20,000, ito maganda to, simply indicate your credit card number and other details in the application form. So, ibig sabihin, kapag may credit card kayo, any eh, banks man yan, SOS, BDO, um, Metro Bank, China Bank, whatever, basta hindi bababa sa 20,000 yung credit limit niya at lumagpas na ng isang taon sa inyo na ginagamit ninyo, yon. Pwede kayo makapag-loan nang walang documents. So, maganda di ba kapag credit card holder kayo, ibig sabihin, no documents required. Then, if you don't have an existing credit card, then simply submit any one of the following income documents. Sa mga employed, latest 3 months pay slip or latest income tax return or BIR form 2316 or certificate of employment and compensation sa mga employed yon. Sa self-employed naman, audited financial statements, 3 years. 3 years na audited financial statements yon. Latest income tax return or BIR form 1700 or 1701 and DTI SEC Business Registration Certificates. Business registration nyo sa Security Exchange ang commission. Ganun siya. Step 3, visit the nearest BPI branch to submit your income document. Present your promo code, tulad ng pinakita ko kanina may promo code pero hindi ko lang pinakita kasi bawal. Visit kayo sa NRS BPI branch, then submit niyo yung income document, then i present yung promo code and accomplish the loan application form. Then you will receive an SMS notification from DPI once loan has been approved. So kapag na-approve kayo, mag-notify si BPI ngayon. Sign your loan documents through the DocuSign link that will see that will be sent to your email or by visiting the branch. So, kung gusto nyo mag-sign na lang directly dun sa branch, kung malapit lang naman kayo, sa branch na lang kayo mag-sign para walang hassle. Kasi sa online, ang dami pang cheche buretche. Mag kailangan nyo pa ng internet connection. Kasi dun sa branch mismo, pwede pa kayo makapag-inquire ng mga further details na kailangan nyo malaman. Don't forget to bring a valid ID, valid government ID on your loan signing appointment. So dapat magdala kayo ng valid ID. Of course, as is yun guys. Valid ID talaga. Sandamak-mak na valid ID. Step 6. The funds will be credited to your nominated BPI deposit account. So walang ibang deposit, walang ibang account na i-deposit yung loan amount niyo kundi BPI account lang siya. So ibig sabihin, required kayo na mag-open ng savings account sa BPI kapag na-approve yung loan niyo para ma-withdraw niyo yung pera. So I guess that's all for now guys. Thank you so much for watching. So it's me again, Joseph Kate. Sana may share ako. Don't forget to subscribe for more videos. Bye-bye!